okay. So ngayon, samahan niyo po kami na magka-travel at first time ko po itong nag-intro. So, punta tayo doon sa Sinulom Falls, which is located, saan siya located, Chang? Talakag. Somewhere in Talakag. So, samahan niyo kami. Tara! Tara! Magabi kay Steve, eh. Nakatakot pala yung daanan kasi mababa siya. Very stiff yung daan. So, be careful lang kapag kayo pupunta dito. Banaban ninyo later makita natin yung falls, yung ganda ng Sinulom Falls. Pag kayo pupunta dito, careful lang talaga, ha? So, siguro much better if makakain kayo. Sinulom Falls and Bolao. Rico, Mader? Oo. Alam, isang office at opisina. Mader? Ah, sige. Then, ikaw na yun, parking lang ka dito luyo. Shortcut lang ka dito dumama. Asa maagi, sir? Kani-kani nga dalan? Bayad. Kana ma'am, dana agi mo. Ah, sige. Bayad. Oo. Dito lang kabiyo luyo, sir. Anak ka, sir. Ora, ma'am, shortcut lang ka dito mga. Ah, sige, sir. Exit pass yung COVID-19 guidance na below to try above maintain 1 meter distance. Okay, punta muna tayo dito kasi need natin magbayad ng entrance. Yun. May cottages rate sila. So, may 300 yung pinaka-lower na cottage, may 500 yung umbrella type, may 300. So, iba pala yung sa swimming pool at saka iba yung sa cold spring nila. So, you will pay, ang dalawa kayo, you will pay 620. And, kasama na yung umbrella type na cottage. Yung umbrella type pala, for person lang yan ha. So, dalawa lang kami. Kaya pinili namin for 2 or yung maliit lang na cottage.
So, yun siya. Yung palang pinili namin is package. Package siya. So, pwede ka doon pumunta sa Bolao Spring at sa may swimming pool. So, sa may swimming pool kami may cottage, yung umbrella. Pero sa Bolao Cold Spring, wala na. Ito pala, may parking space din siya sa motor at saka sa mga sasakyan. Yun. See the whole area. Ito yung whole area. Yun. Meron doong holes. Yan yung whole area. So, ito yung papasok ng Bolao. Bolao. Bolao Cold Spring. So, be careful lang din kasi aside sa kababa siya, so fun din. Ito tawag nito? Rough road siya. So better, may hand railings naman siya. So better na lang na humawa kayo pag natatakot kayong pababa. Oh my God. So yun. Welcome to Bolao Cold Spring, Malinaw. Hi! Hi! So, dadaan tayo sa bridge. Hanging bridge nila. Yan! So, from the entrance, ilang meters? Almost 500. 500 meters yung lalakarin nyo. Ayun, yun pala yung... Oh, doon tayo? Nope, good. Doon. So, ito yung hanging bridge. Hindi naman nakakatakot yung hanging bridge. But if you're afraid of heights, wag ka na lang tumingin sa baba. Yun na lang. Just enjoy the view na lang, yung view. Oh. Yan. Hindi naman nakakatakot yung hanging bridge. So from here, after ka sa bridge, maghihintay ka dito sa may Nipa, parang station nila Nipa Hut. Kasi sasakay tayo niyan, may libre silang service patungo doon sa place. Kasi naman ang layo-layo yung tada ni. If ano bang tawag? Noon time na kayo pumunta dito. Okay. So, pag noon time kayo pupunta dito, magdala kayo, don't forget to bring your umbrellas because ang init. So, yun. Adventure pala kapag pupunta ka dito kasi aside sa walking distance siya, mag-ride ka din truck patungo doon. May service sila, free service patungo doon. Mali, parang kasali na yon sa binayaran mo. Kuan din eh. So wala mo dito ni sa pool ha. Ang umbrella? Oh, na may pool martahan. Dili. Ang dili lagaran sa lang. Kita lang mo na gilikuran ninyo. Wala mo ikuan dire katit kay wala na mo sa ikuan po. Wala naga pila yun na di. Nanay tagyan na sir, 500 man kunanay mga tagyan lang daming na sila. Pag singsiing lang mo na kutob sa inyong sulungan ni So bisa unsa nga table pwede ra. pero kung ubos tag-iya, pwede gid mo withdraw kay So wala nag-space diri. manang ang natag sinopol. So kanang mga number 7 do may ta. Lingkod sa mo diha. Let's Pero kaso nga mabot ang tag-iya. So with ano na lang ha.
Careful lang. Sabi sa Tugnaw. Cold spring di dahil siya. So magdala sa spring dahil lagi rin may butang. Para fair na. Tugnaw, instant. Instant Tugnaw. Okay. Yan ka kailan rest. So dala na lang mo. Pwede na po siya magpalit. Guys, ano mga laaban? So, karoon na lang po talaga silang poolside. Kaya para ito sulitin sila, bayad din ito. Okay, let's check it out. So, Dani, kung ganaan ka nga init tayo, kaya ra. Pero kung di ka ba nag-init, na yun na lang. Yun na kahapon din mag-ano. Okay. Same time, makita niyo ang mga photos. Okay, let's check out the pool. See ya. So dito pala sa may pool area, meron din siya sa baba, meron siyang mga campsite. Pero yung view mo, yan, makita mo yung falls, yan. Pwede kayong mag-volleyball, ano yun sa paggabi? Bonfire. Bonfire. Pero hindi pa tapos. Pwede. So hindi pa pwede overnight dito pero for Soon. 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 So meron din silang mini canteen. The falls. Another falls. Yan, pakita ang mini canteen nila, ma'am. Meron doon shower area sa poolside to at shower at dressing room. Aside sa may pool dyan, meron din doon sa baba pang kids. Yun. Yan yung view. Para siyang campsite sa baba.